Tayo po ay nandito sa series number 2 ng atin pong Devil's Retaliation. Ibig sabihin ng retaliation, yan po ay paghihiganti ng kaaway ng Diyos. Kunting review po sapagkat marami pong lumipas na mga ah, nabigyan siya ng post ng atin pong series number 2. Tayo po ay nakatutok sa aklat ng Revelation 12 verse 17 at pababa po tayo hanggang 12 ay nariyan po ang atin pong tinatalakay na ang kaaway ng Diyos o ang dragon siya po ay galit sa mga ah, nalabi o sa babae na siyang kumakatawan sa iglesia ng atin pong Panginoon. At ito po ay kumakatawan sa iglesyang malinis, righteous, iglesyang tumutupad sa kalooban at kautusan ng Panginoon. Yan po ang ating inumpisahang series number one. So ngayong hapon, tayo po ay dadako sa atin pong series number two. Bakit nga ba ang kaaway ng Diyos o si Satanas ay galit na galit sa babae? Kasi alam niya kapatid na siya ay talunan sa langit at alam niya na ang iglesia ng ating Panginoon ay lumalago at hindi po yan mapipigilan. Kahit anong gawing pigil ng kaaway ng Diyos, hindi po yan mapipigilan. Kaya sinabi siyang nalabi, chosen people, sila yung mga taong pinili ng Diyos at dito po kumakatawan sa atin pong dinaminasyon. Sapagkat ang aklat po ng Revelation 12 verse 17, ito po ay tumutukoy sa mayroong babae na siyang mayroong binhi na sumusunod sa utos ng Diyos at galit na galit dito ang kaaway ng Diyos. At kaya natin siya tinutuklas kasi itong binhi o itong nalabi na iglesia, mga maliliit na iglesia lang yan, pero yan ay kalat sa buong sanlibutan. Ibig sabihin, universal po yan ang Seventh-day Adventist Church denomination, yan po ay pangbuong sanlibutan. Napakaraming bansa ang narating ng atin pong iglesia at ang atin pong aralin na ito. Na ito po ay nagpapatunay na hindi mapigil ang paglago ng iglesia ng atin pong Panginoon. Ang babae, kaya ang babae galit na galit dyan, ang dragon mga kapatid. Sa ibang mga lugar, ay darating, dito po sa sumusunod ng mga larawan, kapatid. Ito po ay Hillview is the church in kisomo, uh, uh, somewhere in ano yan? Mga maiitim na mga African, mga, mga black American. Ayan. Ipinakita po sa atin na kahit nandyan sila sa maliit na pulungan, mga minamahal na mga kapatid, hindi mo mapipigil ang paglago ng iglesia ng ating Panginoon. Yung nalabing mga iglesia, yun pong nalabing uh, iglesia na tinutukoy sa aklat ng Apokalipsis, mayroon siyang dalang patutuo ng ating Panginoon. Testimony of Jesus Christ. Ayon po sa ating tinuklas na ang testimony, ito ay kumakatawan sa Espiritu ng Hula o Spirit of Prophecy. Pang buong mundo po yan. Hindi po mapipigil yan. At wala pong pwedeng pumigil diyan. Byron lang siyang ginagawa ang kaaway ng Diyos kung paano siya makipagbaka sa mga remnant church, sa mga remnant people, yung mga nalabi ng babae, yung mga membro ng iglesia na kumakatawan sa mga taong sumusunod sa utos ng Diyos. Yan po yung ibig sabihin ng Revelation 7, uh, 12 verse 17. Bakit galit ang dragon sa iglesia? Bakit galit ang kaaway ng Diyos sa iglesia? Siyempre, gusto ng kaaway ng Diyos na walang maligtas. Pero ang gusto ng Diyos, lahat naman ay magkaroon ng kaligtasan. Kaya nagkaroon ng labanan. Dito ang paghihiganti o retaliation ng kalaban o kaaway ng Diyos. Lahat po yan, kapatid, sinusundan kahit saan, kahit dito sa Pilipinas, sinusundan lagi ang pagsubok yan na hindi matuloy-tuloy ang atin pong gawain. Pero sa awa ng Panginoon at sa tulong po ng Panginoon, tayo pong lahat ay lumalago sa iba't ibang dako ng buong sanlibutan. Katulad lamang po nito, itong si Ezekiel kapatid, siya po ay isang Aprikano na tumanggap sa atin pong Panginoon. Dati po siya siya po ay isang Methodist. Ayan. Siya po ay, siya po ay ah, sumasamba na sa Diyos. Kasulang lang, itinuwid lang yung kanyang pagsamba sa Diyos, nilapatan ng aklat ng Apokalipsis na ang tunay na pagsamba sa Diyos, ang araw na pagsamba sa Diyos ay ang araw ng Sabado. Yan po ang isyo na kanila pong pinag-uusapan riyan. O, napakabuti ng Panginoon. Siya po ay tumanggap sa atin pong Panginoon bilang personal na tagapagligtas. In Ingonga, o Ingonga, Ingonga, North sa Tanzania, mga minamahal mga kapatid, ito naman yung isang kapatid natin na hindi siya African, siya po ay isang Islam. Ayan, isa po siyang Muslim. Kaya nung pinikturan kanina, hindi ko lang nakuha yung picture, ang video po nila, napakarami nila kapatid. Bakit? Hindi mo mapipigil ang gawain ng ating Panginoon. Kaya habang lumalago ang gawain po ng ating Panginoon sa iba't ibang dako ng sanglibutan, ibig sabihin, buhay ang salita ng Diyos. At habang gumagapang ang gawain ng Panginoon sa iba't ibang lugar, sa iba't ibang dako ng mundo, ang dragon dyan, ang kaaway ng Diyos. Galit na galit dyan. Kaya sa series number 3, mayroon tayong ibubunyag. Huwag magugulat sapagkat yan talaga ay nasusulat at yan po ay mga referensya na yan ang gagawin ng isang makapangyarihang iglesia sa buong mundo na siya talaga ang ginamit ng dragon o kaaway ng Diyos para gapiin ang binhi ng babae. Walang iba kundi ang tunay na iglesia na sumusunod sa atin pong Panginoon. Yan po ay sa mga Islam, kamusliman po yan. O nakita po natin, dito naman sa Nungay, in South uh, Nairobi, yan po mga kapatid, ay someone naman ay patungo naman ang Papua New Guinea. Ayan. Puro sa South po yan. Mga Black American sila. Napakalakas ng gawain nila doon. Bakit? Mayroon po silang ginagawa. Ah, uh, TMI. Total Member Involvement. Sa ngayon, ang ganila pong ginagawa sa kanila pong Hope Africa, marami po silang narating. Katulad lang po yan ng ginagawa natin dito na Voice of Hope Music Ministry. Mayroon po silang Hope Channel. Ang sa kanila ay Hope Africa, Mayroon naman tayong 3EBN. Mayroon naman tayong Hope Channel. Sa iba't ibang uh, bansa, mayroon tayong Hope Channel Philippines. At sa Hope Channel Philippines, maraming sangay po yan. Sa iba't ibang conference, ibig sabihin, ang gawain ng Panginoon, hindi po mapipigil yan at walang tigilan yan hanggang sa kanyang pagdating. Dito po, marami pong tumanggap dito sa Ethiopia. Yan po yung Ah, uh, mga Black American sila. Pero sa kanila po ay mga pure silang mga Ethiopian sa Africa. Kaya sa mga Black American o sa mga itim na mga tao, naroon yung gawain naman, uh, ginagampanan po yan ni Mark Finley, atin pong uh, mga ngaral, evangelist po natin ng General Conference. Ibig sabihin, hindi po mapipigil ang gawain ng atin pong Panginoon. Kaya nagagalit yung kaaway ng Diyos. Devil retaliation. Throughout the century, God has had men and women who have been faithful to Him. Kahit anong mangyari, mga matay na lang yung ating unang mga magulang, mga lingkod natin, ang gawain ng Panginoon. Tuloy-tuloy po yan. Yon pong nasa yung, yung nakatalikod na kulay pula na yan. Yan po yung larawan na sila po ay tumakas sa kabundukan ng Europe nung kasagsagan ng paglilitis ng mga anak ng Diyos. Kaya mapapansin po natin dito po sa ating mga series ay atin pong mapapansin na itong ating ginagawa ang ating iglesia ang atin pong dinaminasyon. Ito po ay pinili nang Diyos upang maglingkod hanggang sa ating kapanahunan At hanggang sa darating pa. Basahin po natin. 1 Peter 2 verse 9. Gusto nating emphasize itong talata na ito. But you are a chosen generation. A royal priesthood. A holy nation. His own special people. Tayo mga kapatid. Tayo, ako, tayong lahat dito sa ating compound na mayroong bahagi dito sa ating eklasya. Tayo po ay mga pinili ng Diyos upang maglingkod at gumawa sa kanyang bukiran. Sapagkat tayo ay pinili, tayo ay banal na pinili ng Diyos upang maglingkod sa kanya. Dito po yan, pumupunta sa ating iglesia. Kaya ang ating pong iglesia, ang atin pong dinaminasyon, napakalaking obligasyon upang magdala ng pabalita sa buong sanlibutan. That you may proclaim the praises of him who called you out of darkness into his marvelous light. Mula tayo sa kadiliman, inahon tayo ng Diyos upang magproklama, magdala ng pabalita patungo sa isang kagilagilalas na kaliwanagan. Ang dala po natin, kapatid, ito ang tunay na liwanag na ibinigay po para sa atin. Kaya sa mga pagsubok, nariyan yan ang kaaway ng Diyos. Hihilain ka, ah, lalagyan ka ng mga problema, nariyan ang lahat ng subukan sa kanyang piniling iglesia. Sa kanyang nalabing iglesia, nandyan lahat ang subukan maging sa bingit ng kamatayan. Mga lalaki at mga babae ay daranas riyan sapagkat yan galit ang kaaway ng Diyos para sa kanyang iglesia. Last text dito po sa ating ah, series number 2, Devil's Retaliation. Tandaan po natin, kahit sa ating mga tahanan, kahit sa ating ah, ginagalawan, na lugar kung saan man tayo, naroon ang kaaway ng Diyos. Dahil galit siya doon sa nalabi o sa mga binhi ng babae na gumagawa sa gawain ng atin pong Panginoon. I write so that you may know how you ought to conduct yourself in the house of God, and which is the church of the living God, the pillar and the ground of truth. Tayo, ang pinagkatiwalaan ng Diyos sa Kanyang pong gawain na ito. Wala nang iba. Hindi ipagkatiwala ng Diyos sa hindi niya anak ang Kanyang banal na gawain. Kaya dito sa ating series number 2, ipinakita ang sa paglalarawan ang pag-improve ng gawain ng Panginoon. Kaya Luzon, Visayas, Mindanao, mayroon tayong ginagawa hindi lang dito sa Hope Channel hindi lang dito sa EBS Voice of Hope Music Ministry, kundi ang lahat ng media ministry na pinagkalooban ng ating Panginoon upang maglagak tayo ng panahon para sa kanyang banal na gawain. Ito na wa, mga kapatid, ay magiging kaakibat sa atin pong buhay. Kaya purihin ang Panginoon bukas ng umaga at muling ilaladlad ang series number 3 ng pinakamabigat at mapait nadaranasin pa ng pinili ng Diyos o ang binhi ng babae sa kamay ng alin ng kaaway ng Diyos. Kaya dito tayo, pagtibay natin, yakapin natin, pagtulungan natin sa pagkakaisa, Diyan magtatagumpay ang mga anak ng Diyos. Huwag niyo pong kalimutan, lahat po tayo ay magkaisa sa gawain na ito sa iisang hangarin upang tayo ay magkaisa sa paglilingkod hanggang sa kanyang pagdating. Ito po ang ating dalangin sa pangalan ng ating Panginoong Hesus. Amen.